May shoutout po sa inyo lahat na nanonood dyan. Kung naalala niyo po dati ito sa Facebook page natin, kung naalala niyo po dati sa Facebook page natin ng Alipin ni Jesus Nazareno, ngayon nasa Alipin, Ama Jesus Nazareno tayo, dito sa YouTube channel, hindi ko na live. Ang nanalo po dati ng kwintas, kasama po yung si Mundo Gian, si Nora Manalastas. Meron pa yung isa dun eh. Basta apat sila. Ang ikalima pa lang nanalo, si Ray Rada. Yung si Ray Rada, ibinibigay niya na lang yung kwintas niya para dito sa kanyang anak na bunso. Ilan taon ka na ba? 18 years old. Ito si Nora Martinez. Kasama yan, nanalo dati. Siya yung nanalo ng kwintas. Dati pa to ha. Yung dati pa to, yung matagal na yon. Basta matagal na. Mga 8 buwan na yata. Nakakalipas o 6. Pero, kasabay niya si Manaloto. Yung taga Florida Blanca. Ay, Florida, ano pala, hindi pala Florida, San Fernando. Taga San Fernando. Kasi ito si Nora Martinez, taga Cavite yan eh. Taga Cavite niya yung nanalo eh. Ngayon, di na kayo pupunta rito pag kayo nanalo. Aon mo na mag-LBC. Pag na-recover yung Facebook page natin, basta, naibibigay ako. Pagdasal nyo, manalo yung IT natin. 10 araw lang binigay niya sa akin, Judith. Kaya mag-like kayo, mag-follow. Ilalagay ko muna sa pangalan ng bata to eh. Ilan taon ka na? Anong pangalan mo ulit? Middle name? Apelido? Pangalan ulit? Middle name? Apelido? Amin. Babae ang bantay mo. Manda. Alam naman ko ng tatay mo. Ulitin ko ha. Walang palakasan to. Kasama niya si Martinez. At saka si Manaloto. At saka si Mundo Gian. At saka meron pa yung isa eh. Pag-lima kasi sila eh. Binibigay niya lang sa anak niya. Ito si Rada, lagi nanonood yan. Yan, ayun siya. Kaway. Yan. Matagal na po yan sa kanya. Hindi lang po siya nakapunta. Yan, yan, ayan siya. Anak niya itong nakasalang. Alam mo naman to, di ba? Tama namin. Sumasampalataya ka. 6 p.m. ng umaga, 6 p.m. ng gabi. Kung hindi mo siya matasalan 6 p.m. ng gabi, bago ka matulog. Panginoong Jesus, itinatas ko sa inyong kwintas na ito, nabasbasahin ko na yung kamay, nabibig kislap upang malayo sa... Hindi ganyan ang basa niya, mabagal lang ha. Binilisa ko lang ha. Bigyang kislap upang malayo sa panganib o ano pa kapahamakan at tarahasan o sa mga anumang elemento. Magbigay kislap ka naman sa oras ng panganib o kaaway. Alaga ko. Wala siyang pangalan, bahala ka kung anong bibigyan mong pangalan. Kung yung pangalan ng mga artista ha, yung unique, yung pangalan mo, middle name mo, pag-artipin mo. Alaga ko mo ng ilaw, kaya liwanag. Kayo ay aking kasama palagi. Salamat sa mga senyalis na ibinibigay ninyo at kakayahan ko. Kasi nakakaroon ka ng kakayahan papunta sa kanila eh. Patuloy kayo magpaalala sa akin o magparamdam ng kapangyarihan mo. Amen. Tapos nabasahin mo dito sa ama namin. Okay na. Ipaprint mo ito at palaminate mo para meron kang kopya. Antay mo muna ito rito. Okay na. Gano. Ang kwintas ay walang pinagbabawal, pero alam ito na tatay mo, kasi malaki ka na, kailangan mo na ito matutunan. Lahat ng kwintas ay walang pinagbabawal, liban lang pumatay ng tao at makiapit at magnasa. Yun lang. Kahit saan siya pwedeng dalhin, kasi nakalagay doon sa kwintas, kasama mo ako palagi. Pag sinabing kasama, walang oras na lagi mo siya kasama, kahit saan magpunta. Unang binibigyan niya senyales, ito, pakiramdam mo ito. Pag naramdaman mo ito, yung init na yon, yung dulo, naramdaman mo? Huwag yung una. Ulitin ko ha.
Yung init na yon, nararamdaman mo. Iba yung unang init, di ba? Pag naramdaman mo yan sa kalawete mo, itapon mo ka dyan. Ibig sabihin yan, may makakaaway ka. Depende kung may nagagalit sa'yo. Depende kung napunta ka sa palengke. Depende kung matasakay ka ng tricycle. Depende, magkakaroon ka ng kaaway sa mga klase mo. Sabi mo, huwag mo pahintulutan to sa pangalan ni Kristo. Pag dito naman sa paa, ito, mabasa-basa yan para malagkit. Pero mainit din yan, mapawis-pawis nga lang. Ibig sabihin na may panganib ang iyong buhay. Nakalagay ito sa panganib, di ba? Dalawang panganib kasi yan, pakiramdaman mo yung isa. Yung panganib na isa, para yun sa mga dilubyo. Yung ibig sabihin ng dilubyo, pwede bumagsak yung pahay, puno, nagdidetect ng sense mo, nakamangyarihan niya na para may panganib ang buhay mo. Dapat sambitin mo agad si Kristo in Jesus' name. Huwag mo pahintulutan ko sa pangalan ni Jesus. Gamitin mo yun, gamitin pa ako sa siya gano. Tignan mo lang, para bumaba yung dasal. Yung isang panganib dyan, magkaiba lang ang pakiramdam nyo, pero matinding pawis ang mararamdaman mo doon. Pag nakakasakay ka ng tricycle jeep, driver, basta yung driver, kung saan ka ba nakasakay, pag dasal mo yung driver, baka may stroke, o kayo mabangga kayo, ibig sabihin yun, nagbibigay sila ng senyalis. Kahit nakikipag-cellphone ka pa, mararamdaman mo talaga yun. Ipagpag mo at huwag ito pahintulutan ni Kristo. Amen. Yung kanan, parang nagbukas ng yelo, ay parang nagbukas ng rep, malamig. Ibig sabihin, may papagpag. Sabi mo kay Kristo, salamat kung anumang ipagkakalog itong swerte sa akin, ay bus ako nagagulak at nagiging masaya kung anuman po. Amen. Sabi sa ulo, 1 month yun. Ngayon, okay na yun. Yung pangalawa, sa amin lahat, lahat kami magnanakaw. Isa sa amin, nanolokohin ka. Pagkaharap mo siya, hindi napapalagay ang puso mo, pero matagal mo na siya kilala. Lahat nga kami, lahat nandito. Pero alam mo mga masasama kami tao. May tao may gagawin siyang masama sa'yo. Pwede kanyang retain, pwede kanyang nakawan, pwede kanyang patayin. Isa lang ang sagot mo sa kanya kung nasa harap mo siya. Huwag mo pahintulutan kay sa Kristo ang tao na itong gawin na masama sa akin sa pangalan ni Kristo. Amen. Siyempre, hindi mo naman sisigaw yun. Huwag mo siyang hihipan na ayaw mong kausap. Manalangin ka sa isip mo at ipagpag mo yung kalang paulit ni Papa Jesus. Pwede mo sabihin ang halin ni Papa mo. Hindi naman masama yun. Okay na. Isa sa amin dito, magkukulam, magdarasal, mag-uusog. Pagkaharap mo siya, hindi siya tumitingin sa mga mata mo. Pag kinakausap mo siya, lumalayo yung mga mata niya. Sabi mo sa kanya, lumayas ka dyan masamang espiritu o masamang nilalang sa pangalan ni Kristo. Amen. O, ngayon, pupunta ka naman sa mga kung saan napalot ng Pilipinas, magsha-shopping, mamamasyal, madidetect niya sa puno kung may nakatira. Tumataas ang kilabot ng katawan mo. Pero pag nagsimula sa pa ito, lumayo ka doon sa konti ng puno na yun. Pag lumalayo ka, nawawala yung panginginig ng pawang ng taas ng buong katawan mo. Ibig sabihin may diablo doon. Meron doon black lady, matatas na nila lang na masasamang elemento. Kailangan mo sambitin si Kristo. Kasi pag natitik nila na nakakaramdam ka, pupuntahan ka nila. Huwag kang kakabahan sa kanila. Dahil ilang minuto pa nila, mga aabutin pa sila ng 20 minutos, isang oras bago nila madidig na nararamdaman mo sila. Uunahan mo na sila. O ngayon, pag nandun ka sa patay, walang pinagbabawal to kahit sa cemetery. Nakakaramdam ka. Pag isa elevator, sa hospital, makakadidik ito. Huwag mo lang pansinin dahil hindi ka naman nila nakikita. Pag may ibang nararamdaman na parang malamig sa katawan mo, ibig sabihin mo, makatay sila. Sabihin mo lang, sumalangit ka wahang mong kaluluwa sa pangalan ni Kristo. Amen. Tanda mo yun. Natututunan mo naman yun. Tapos ano pa ba? Pag may sakit ka nga pala, pwede mo siyang gamitin. Pag may sakit ka na mahirap gamutin ng medisina, tawagin mo siya at gagamutin ka niya. Paggabi lang. Tapos, ano pa ba yun? Pag may anak ka na, asawa, minsan ituturo niya pala magiging asawa mo. Wala ka pa palang asawa. Kaya maniligaw sa'yo. Hindi mayaman niligaw. Kung mayayaman yan. Yung isa mahirap. Siyempre, pipirmin mo yung 4 na mayaman. Pero tinutibok ng puso mo, yung 4. Pero nilalaman ng yung goodly, ibig sabihin sa espiritu mo, yung lalaki na yun. Mamimili ka. Yayaman ka nga, hindi ko lang alam kung bububugin mo pagdating ng panahon. O kaya iwala ka. Piliin mo yung pinipili ng agimat mo kasi galing mo kay Kristo. Tsaka malalaman mo galing ng mga tao na yun eh. Ipaparamdam nila, ipapakita niya. Gusto yan magpaparamdam kasi ilalagaan mo siya sa dasal, alagaan ka rin nila.
Huwag ko siya araw-araw kinakausap ha. Isang buwan, kailangan niya makapasok sa simbahan. Kung masipag ka linggo-linggo magdasal, maswerte ka. Kung matamad ka magdasal, tayo mo kung biyaya. Ganun lang yun. Nasa sa'yo pa rin ang pananampalataya. Kaya sila gabay lang. Gabay lang sila. Una pa rin ang Diyos. Ikalawa yung Angles. Katatlo sila. Marami pa siyang visa. Sa business, pwede siya. Sa budol-budol, magaling ko eh. Yung nahay ko na tayo, yung kunyari ang titinda ng sabon. Tapos sasabihin nila, ate, libre yan. Tapos mamaya, ate, kawawa naman ako, mga anak ko, ganyan, ganito presyo yan, para makatulong ka na. Ang ganda ka na, alam mo, binibigay. Ano ba, bakit? Doon pa lang, hindi ka nila ma-hypnotize. Ibig sabihin, hindi niya pinapahintulutan na makapasok ng isipan nila sa'yo. Yung puso mo sa kanya kinakabahan. Isa lang sagot sa kanya, wala akong pera, mahirap din ako. Salamat, thank you. God bless. Layas. Okay na. Pag tinapik ka ng mga tao, tapikin mo rin. Sabi mo, huwag mo na akong tapakin kuya, ate, narinig naman kita. Sabi mo, masakit yung balikat ko. Mayroon akong namamagay yung balikat ko, pinakawakan. Yun lang yun. Maraming dahilan kung kinakailangan gamitin mo. Okay na. Marami pa siyang visa. Kapag aaral, pwede mo siya gamitin. Bibigyan ka niya ng talino. Marami siyang visa. Kaya kamay mo. Mistik ka ng katawan. Imuko ka ng konti. Kaya mo ako. Panginoong Jesus. Amang Nazareno, yuko. Ama sa langit. Ako po si, pangalan mo yun. Nananalig ako. At sumasampalataya sa iyo. Na dinidinig mo ang aking panalangin. At humihingi ako ng kapatawaran sa aking mga nagawang kasalanan. Higit sa isip, sa salita, at sa gawa. Amin. At ilayo ako sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, panganin, ang mga taong gustong malaki at masamang iniisip sa akin. Kung hindi kayo ang manguna at maghari sa aking buhay at sampuman ng aking pamilya. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang alangin, sumasalangit ka, sambahin ng ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo. Dito sa lupa, para lang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag po kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat na masama. Amin. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilayo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan upang daigin at tapakan ang kadiliman. Kaya kayo po ang mga sa pangalan ni Kristo. Amen. Aba Ginong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. Ang pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami, makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ko ng kapangyarihan na makapagpagaling ng aking karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo sa akin. Sa pangalan ni Kristo. Amen. Umulang kaya nila. Pinatas mo sa kita sa pangalan ng Ama sa Jesus. Papabalik mo kamay mo. Kaya mo ako, tinatanggap ko ang kwintas nito, dikit, simbolo ng pag-ibig at kapayapaan ni Hesus Kristo. Itinataas ko ang iyong pangalan ng aming tagapagligtas na si Hesus Kristo. Amen. Tita, sabihin mo in Jesus' name. Amen.
Ibaba. Bungin ang kanang kamay. Ibaba mo muna ang dalawang kamay mo. Ano ba yun? Kala po nyo. Sige pa naman yun. Pilas. Hindi, kanang kamay. Silent close. Alawin yung kamay. Ipasok sa loob ng katawan. Pwede sa palitan ng necklace, tali, white gold, silver, yuto, bahala ka. Sabi mo, amin. O, layas ka na. Ito yung dasal mo. Anday mo muna, baka mabasa. Nasaan yung kamay mo? Alalahanin mo yung dasal niya. Tinanggap mo yan ang buong puso. Alagaan mo yung kirby na mahal na ina. Dalawa yan. Bakala ka magbigay kung anong pangalan nila. Marami pang visa yan. Basic pa lang yung mga tinuro ko sa inyo. Ayan na yan. Sa iyo na yan. Oh. Ang nanalo yan, yung tatay niya, yun oh. Si Ray Rada. Siya. Kasabayan ni Manaloto, ni ano yun? Ni Mundugian, at saka ni Nora Mananastas. At saka yung isa, meron pa yan eh, nakalimutan. Si Abigail, Abigail, Ignacio. Oh. Si Abigail pala, Ignacio, kasabay niya pala yan. Si Abigail Ignacio, taga Pampanga lang rin yun. Oh, yung isa, si Mundugian, taga Pangasinan. Ito si Nora, taga dito, Kabindayan niya. Dito lang taga Bilanin, Kapampangan. O, layas na kayo. Next. Ay. Sila po yung nanalo ng kwintas. Sunod, pag nag-healing water tayo, huwag na kayo, pwede nyo na kahit hindi kayo pumunta. Matagal na po yun, ha? Baka sabihin nyo, binigay ko lang yun. Hindi na pa sa Facebook. Basta matagal na ho, tanongin niya si Nora Martinez, nanonood dyan sa kabilang side, oh. Erlinda, layas na kayo. Hindi na tayo, wala nang picture. Picture mo kami, Chard. Picture mo na kami. Kuha kami ng cellphone, Chard. Pasta mo na lang sa akin sa messenger. Gawain mo muna, Nay. Sige na, dali ko na lang kayo. Para mo ganda. Ito, maganda to. iPhone eh. iPhone. Malinaw-linaw yan. Okay, smile. One. Malinaw, Chard. Pogi na kami. Tignan natin kung pogi kami, ha? One, two, three. Pagpalitin mo. Ulit. Smile. One, two, three. Dalawa kami naman. Para meron kami yung capsule sa unahan. Kasi lalagay doon sa harapan eh. Smile. One, two, three. One, two, three. Wako ba kami dyan? Ano mo, walang kaya yan. Walang kaya yan. iPhone eh. Pag may time lang kami, ha? Salamat po. Wala nga itong daya. Natural mukha namin.
Sakit niya, Nay? Breast? Kasi nakita ng pinapanood. Matagal na yung breast niya, Nay? Sakit? Ano po, dito lang sa 2 years. Pero naoperahan ka na. Hindi yun. Kung naoperahan ka, 2 years na siya. Ganun katagal. Taga saan kayo, Nay? San Fernando. Pampanga? Lala ko San Fernando, La Union. Nagpatingin na kayo sa albularyo. Yung noon, yung mga 2 years ago na. Wala nila. Pero pag sabi ng medisina, cancer na siya. Hindi na wala po sila. Hindi na po. Yung breast mo, yung dibdib nyo, ang sugat, nandito, Dito po. mismo dito, malapit sa nipples. Alam niyo naman nipples, di ba? Kung sinabing babae. Kasi po Ito yung nipples. Yung nasa gilid o lumakbang pa ng konti. Mga ganito. ano po, may tubigan yung parang mapagos ko. Tapos po, matutas yun. Tutuyo. Tutuyo. Beer na naman. Ipigtas, tas pag natuyo, tutuyo na naman. Ay, ano, gagaling. Isa pa naman bumili. Sa albularyo, di pa napatingin? Isang beses lang nung kung bago sa wala na. Pag gabi, nakakatulog kayo. Nasa tubig mo na. Ito, anak mo. Anak ko siya. Para mamaya. Pangalan ko. Yung totoong pangalan ko. Amen. Santos Aquino. 24 yung babalik. Amen. 25 siya. Sa ilalim mo. Ayun na po yung nanalo kanina ng kwintas ha. Si Rada po yun. Lagi nanonood yan minsan. Kasabay po yan ni Nora Martinez Manalastas. Yan, at saka si Mundugian, si Abigail at saka si Manaloto. 5 yan sila eh. 5 sila yung nanalo. Kaya pag nagiling water ako, kaya mag-share kayo. Kahit konti lang tayo, wala akong magagawa. Hindi pa nakabukas yung Facebook page natin eh. Kawawa naman yun doon. Pero meron akong ire-reserva para sa kanila pag nagbukas yung Facebook page natin. Gandang hapon po, Apo. Tuloy-tuloy po ang gamutan natin. Yung kaninang pinost po ha, yung si nanay. Ang sakit po ni nanay kanina. Frozen shoulder lang. Stress lang po sa boyfriend niya. Yung frozen shoulder, napunta sa stress. Pero makita nyo naman po, nakaganon na yung kamay niya. Mga 3 days lang hanggang 4 na araw lang po yun. Kaya nyo na po panuntok yun. Siyempre, kabubukas lang po eh. Alam niyo naman po yun, kahit manood kayo sa mga frozen shoulder na gumagaling. Nakakata na yung sa linggo bago lumakas. Tao. Dalawang babae at isang elemento. Saan ka nakatira? Sangwan sa Pagari. Hindi sa pambaga rin, di ba? Sa Pagari. Juliet Ramirez Vlog. Mega shoutout po. Dagdag Ramirez, salamat po. Apo Andy. Abri Roque, Erlinda, Carmelito, Alicia. Pikit na rin. Malakas ito. Malakas yung energy, oh. Ito kasi may sugat yung may malapit sa gilid ng nipples mo, di ba? Shortcutin mo na ng paghawak ka. Kailangan may dikit mo talaga yung kamay ni Kristo. Malapit sa, kunyari, gano'n yung kamay mo. Ito kasi may, basta yung may gilid ng yung sa gilid ng nipples mo, kung nakawakan niya, pagka ganyan, ganyan lang. Mic lang, tapon. Okay na ha? Lapag mo yung pama rito. Tanggalin muna natin yung dalawang Maria. Mamaya na natin banatan yung at ayun lang yung elemente. Kasi itong dalawang Maria, galit. Share down na po. Mega shoutout. Mag-healing water po tayo. Ay, mag-announce po ako bukas ha, ng gabi.
Pakikipag-fiesta pa kami. Ito, malapit lang kami dito. Saan? Sa Lord, binang, Yun. dadahan ko kayo dito sa akin. Yun yung daan, shortcut eh. Yung maraming mga, basta yung malapit mga panayan-panayan. Ano ang tawag doon? Tapos na ano, Santo Domingo. Ay, kung sa mag-highway kayo, Santo Domingo, kami lipas. Diretso kayo. Tapos yung simbahan ng Santo Domingo, diretso. Doon ako dumadaan sa parang yung mga ano doon, ilog-ilog na. Ngayon po, okay na yung mga... Oo, doon ako tutunan. Hindi, wala na. Ano na? Okay na yung ano. Pigiti ha. Cancer to cancer. Ay, wala pang sinabi ko anong stage te. Basta cancer lang sa breast. Seryosoy mo to te ha. Dalawang Maria to. Kailangan ko pa ma-detect kung gano'n to kalayo sa'yo. 2 years na yan ha. Sa 2 years, hindi ka lumabas, nandun ka lang sa bahay. Ibig sabihin, siyempre lalabas ka kayo, wala akong state. Hindi ka pumunta sa mga ibang bata, hindi ka nagano-gano. Para malaman ko lang. Yan, yung ba yung mga update? Bilhin mo na lang. Hindi na lang. Bilhin eh. Laking tawa eh. Tingnan natin sa split world. Ay, may mga palang isang elemento. Tingnan natin kung masyadong natin. Mahina daw. Diba mahina lang? Hindi ka tulad dito, no? Tingnan mo. Pagkaramdaman mo, bumilat ka. Tingnan mo. Tingnan mo ha. Maluwag yan, di ba? Bibigyan ko ng konti. Okay na yan, di ba? Yan yung naka-clip ng konti. Pero hindi masya, di ba? Tingnan mo ha. Lalaki. Tingnan mo ha. Lalaki. Humingi to, di ba? Lalaki. Ibig sabihin, walang involved. Kasi nakakulitin tayo eh. Tingnan mo, babae. Ano yung sakit niya? Matagal bigla nawala, di ba? Ulitin natin. Babae. O, di ba? Kakaiba yung kirot. Ulitin ko, lalaki. Nawawala. Lalaki. O, lalaki. Ayaw pa rin, di ba? Nawawala. O, naiintindihan mo na. Pag huminto, hindi yun. Pero sumasakit siya kasi may power. Pero pag nagtuloy yung sakit, kung ano sinabi, babae, babae talaga. Okay na. Alam na kalaban mo. Marites. Paspas. Daan-daan lang. O, baka masugatan yan. Mabigat tayo yung Sibu katawan. Kakalamin mo itong hari. Hingi ka ng tawag kay Kristo. Umpisa na natin sa pangalan ng Hesus Kristo. Amen. Yan na. Yan na. Yan na. Kung hindi sakit, sa pangalan ng Jesus. Umiyak. May sakit ka ba sa puso? Wala po. Itaas mag-magnet ko yung kuryente. Lagyan ng kuryente doon sa breast niya. Lagyan ng apoy. Sige. Sige, pag hindi ka pa umalis sa loob ng katawan niya, sabi, lagyan ng kuryente sa ulo. Lagyan ng banal na tubig sa sakyan. Lagyan ng apoy sa lupa, sa paa. Sige. Sambitin si Kristo. Paspasin, lahat yan, te. Gagaling na yan, te, pag nawala si Marites. Maniwala ka sa akin. Pati mawala rin yung boyfriend mo maliit. Isang maligno. Malulusaw yan ang gamot. Malulusaw din yan sa espiritual. Basta tanggalin na si Darong Marites. Palipadangin na rin. Iyak na naman si nanay. Sabi ko dito sa vlog, walang iyakan dito. Talagang pinapaiyak ko yung pasyente. Huwag na kayo umiyak. Nakuha na nga ni Papa Jesus ng dalang na kapatid mo. Matuwa ka na. Nakakulong na to na, hindi na makakawala. Magpasalamat ka kay Papa Jesus dahil hindi ito magagawa kung hindi siya Kaya tinagawa. kasagay ko na po kayo sinusubaybayan. Magpalo ka na, bumbara nito. Kaya nga po, nagagawa ka na ka. Paspasin mo na eh. Huwag mo itong iyak. Paspasin. Oh, tumawag ka kay Kristo para malusaw ng malusaw. Oh. Para may balik yan. Para na hindi na lumaki yan.
Yung isa, malapit lang sa inyo. Yung isa, medyo malayo. Ay, mahigit na po. Oo. Yung isa, parang isang barangay. Yung isa, malapit lang sa inyo. Siguro yung nagagaya sa kanya isa, magkakilala. Kasi magkakalapit lang ito. Kasi po, sa totoo lang, Oo, huwag mo naman, nakalive tayo nanay. Huwag mo na kwentuhan. Ayaw mo muna, mag-detect muna si Papa Jesus. Lax ka lang dyan. So, pabayaan mo lang muna. So, ayaw mo lang tayo rito, si Papa Jesus bahala. Ayaw mo lang tunay, kayang-kaya namin to. Huwag kayo maglala. Basic lang to, basic. Basic lang to kay Papa Jesus. Oo. Manalangin lang kayo dyan. Para makuha ko lang to kung nasaan to, parang ng mundo. Itaas ulit mag-meeting ko. 40% tayo ulit. Dagdagan ulit ng hapon. Yan. Dagdagan ulit ng kuryente. Bigyan ng banana at tubig. Yan. Papasin. Paano na? Ha? Hindi na. Sige, pas. Nanay. Sambitin si Kristo, nanay. Abutin ka ng 15 minutes ka dyan bago malinis lahat yan. Kaya seryoso yung maigi yan. Sambitin mo si Kristo. Mararamdaman mo yung katawan mo, biglang iinit yan. Teka lang nga lang, huwag mo muna galawin itong kamay mo. Nanakawin ko na sa rendo mo. Kasi mag-iyay. Hindi mo marinig. Hindi mo marinig yung spiritual mo. Sabay na patay ni kaw-kaw ni aso. Mas pa, sabay na. aray! Yan, sige. Sige. 15 minuto ang kailangan ko na para malinis ito. Tawagin mo lang si Kristo pauli-uli sa isip mo. Kakabitan kita ng stick na ha? Para tumas yung energy. Pasensya na, talaga medyo masakit ito. Wala tayong magagawa kasi matagal na ito eh. Baka mag-alala, walang sugat yan kahit kati. Yan na. Sige na, nagtuloy na lang sila. Pas. Yan na. Kayang-kaya mo yan, nanay. Sambitin mo lang si Papa Jesus, tumingin ka lang ng tawad. Hindi, para tumalab lahat ng gamot. Pas, nanay. 15 minutes ang kailangan ko para malinis ito. Pagbigyan mo lang si Papa Jesus, 15 minuto lang. Ang kailangan makiklear natin ito lahat. Kasama na rito yung boyfriend mong maliit. Kaya palis ko eh. Isano pa to eh. Magtitiis mo lang daw. Anong pakaramdam nyo, nanay? Hindi, anong pakaramdam nyo sa katawan nyo? Magang mabigat. Anong pinagkakaiba? Huwag kang didilat. Kung hindi mo pa masabi, sige, mamaya na. Ipagpatuloy mo lang panalangin. Huwag mo yung didilat yung mata mo, tatakas ka na natin. Sige. Linisin lahat hanggang hita tuhod, balakang, simula ulo, mata, leeg, yan, balikat, siko, kilikili, dibdib, sikmura, lahat yan, lilinisin kasi dasal to eh. Pag sinabing dasal na 100%, hindi natin alam kung saan yan nilalagay, kaya tagatanggal tayo. Ibig sabihin, i-general to, lilinisin. Siro-siro to lahat. Hindi tayo pwede sumorkat maglinis. Parang si Tutoy, sumusorkat. Pag nandito ako, awak-awak na yung ulis. Ginagawa ng hinihila lang. Paspas ng paspas. Konti na lang, nanay. Konti na lang. Konting tiis na lang yan. Magtiis lang kayo. Ay maglala. Para matanggal na tong sakit mo. Mahirap yan pag naging cancer stage 5. Puputulin yung dibdib mo. Ay hindi pala tatapisan. Tapos tutubo naman sa kabila. Okay sana kung pinuto na yung dibdib mo, hindi natutubo. Kaso tumutubo yan, nabubuhay na sila eh.
7 minuto na na ang kailangan ko pa. 7 minutes pa na na lahat yan, balik-balik lang yan, para ka lang nagbibigis yan, tawag ka lang ng tawag. Huwag mo sabihin kay Papa Jesus na gusto mong bumalik. Ang kailangan mo sambitin sa kanya pagpapatawad at humingi ng kapatawaran at patawarin ng mga dalawang Maria nito at lusamin ng masamang elemento at humingi ka ng kapatawaran sa taong nagawa ng kasalanan at patawarin sila ng bukal sa puso para lahat ng sakit bumalik. Hindi ito babalik pag hindi mo siya pinatawad. Kailangan bukal sa puso mo, papatawarin mo to. Kasi hindi babalik yung 7 dasal sa kanila, wala tayo magagawa. Kasi ang binabase sa spiritual, ang mabuti, ang nakalagay doon sa Bible, nanay, si Kristo rin nagsabi. Sabi niya, ang tao daw maging matigas ng ulo at hirap magpatawad, ang hirap daw pagalingin. At ang taong hindi nagpapakumbaba at tumataas at nagiging mayabang, ay lalong binababa. Kailangan mo itong tanggapin ang pagkakamali mo. Naging tao ka lang, nay. Kailangan mo humingi ng kapatawaran para iangat ka ni Kristo. Para malusaw na ito. Alang-alang una sa Diyos, ikalawa sa iyong sarili at sa buong pamilya mo. Kailangan mo tanggapin para malinis ito ng gusto. Kailangan hindi ka masaktan ito pag ginagalaw ko, kahit anong diin ko. Masasaktan ka rito pagka hindi ka humingi ng kapatawaran at nagpapatawad. Nasaan yung init sa katawan mo? Huwag kang bibilang ng matagal, hindi ko sinasabi. Nasaan yung mainit na malagkit? Saan pumupunta sa katawan mo? Nasaan banda? Nasa leg pa lang, ibaba mo lang ibaba yan, ay. Sambitin si Kristo. Malapit na, nanay. 5 minutes na lang tayo. Siguraduhin mo maubos yan lahat. Paspas, nay. Balik tayo sa dalawang Maria. Paspas. Sige. Sige, nanay. Matapos na tayo, nanay. 3 minuto na lang, nanay. Tinanggap ko na yung stick. Alin, hindi ka nasasaktan sa stick. Nasaktan ka sa papel. Kunti na lang. Minutes na lang, nanay. Paspasin o paspasin. Sambitin si Kristo. Malapit na. Ilalim ng iyong breast. Linisin mo. Tapon. Huwag dyan. Dito. Dito. Yan. Yan. Tapon. Huwag mo tapos sa hita mo. 1 minuto na lang, nanay. Linis na linis. Itumay kamay ni Kristo, sabihin mo salamat. Gayahin mo ako. Ilapag mo ito sa kamay mo. Huwag kang didilat. Hindi, ilapag mo ito sa may sugat. Huwag kang dumilat. Yan. Isama mo yung kanang kamay ni Papa Jesus. Gayahin mo ako. Panginoong Jesus. Jesus Nazareno. Ako po si. Yung pangalan mo yun ay. Nananalig ako. Ikaw ang Diyos namin. At totoo buhay. At nagbibigay pag-asa. Bibigay ng pag-asa bilang anak mo dito sa lupa. At humihingi ako ng kapatawaran sa aking mga nagawa kasalanan sa isip, sa salita, at sa gawa. Kung sino man po nainggit o masamang iniisip sa akin, masama sa akin, at sampuman ng aking pamilya. Sampuman sa aking buong pamilya. Sampuman sa aking pamilya. Ay bukal sa puso ko. Ang patawarin sila. Sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name. Basbasan mo ako ng iyong mapagpalang kamay
Nahaplusin mo Pagkasunod mo, ang aking karamdaman sa ang sakit. kinder, ang sasakit. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Jesus. Amen. Amen. Kunin siya yung sakit. Tapos sa lupa. 3 beses. Sa lupa. Huwag yan. Sa lupa. Ito lupa. Yan. 2 kamay. Sabi mo, Amen. Sumandal ka. Bitawan mo na yan. Sumanda ka. Sasaktan natin yung kalaban mo. Sumanda. Amen. Aray! Aray! Ito yung huli, yung elemento. Last. Aray! Wala na. Hindi na umiinit. Hindi na matalay. Nagkabulol-bulol si nanay magdasal. Pati ako nabubulol na rin sa'yo. Huminga ka na malalim. Tinuloy mo ang turi ni Papa Jesus. Hindi ka siguro darasal. Kaya natatalo ka ni Satanas. Kita mo, naiintindihan mo yung sinasabi ko pero hindi mabuka ng bibig mo, di ba? Yung totoo, nanay, naiintindihan mo yung sinasabi ko pero hindi mabigkas ng iyong labi. Parang ano? Nangutay ko sa paligid sa Nauna kasi ang nervyos mo. Inaano ka ng yung nervyos. Hinga ulit ng malalim. Sabi mo in Jesus' name. Jesus name. 3 beses. Jesus name. Yuko. Jesus name. Amen. Amen. Ngayon, ibuka mo yung mata ni Kristo at dahan-dahan at silipin mo yung mga paligid mo kung anong pinagbago ng mata mo. Ano ang pinagbago? Kung ano pinagkaiba? May pinagbago, wala? Ganyan din. Okay lang, hindi siya nagdilim. Sige, hawakan mo yung breast mo rito kung ano pinagkaiba. Kaya kanina masakit lang. Kanina, masyado masakit ngayon, hindi. Dagdagan mo yung pananampalataya at alisin mo yung agam-agam, ikalawa, alisin mo ang nervyos. Binasbasan ka na ng aking ama, maririnig ka niya. Pero hindi ka makakalapit sa kanya kung mananatili ka kinakabahan. Kasi hadlangan ka ng kalaban mo. Yung kalaban mo tapos na. Nanalo ka na sa kalaban, kaya itigil mo na yun. Gagaling ka sa buwan. Pero kung mas mabilis na magdasal, wala kang magagawa. Matatagalan ka, 6 na buwan. Mamili ka, 1 buwan o 6 na buwan. Sabi magdasal ka. Alisin mo ang nervous mo. Tumayo at walang alinlangan at maglakad ka tinunod kung anong pinagkita ng galaw mo, katawan mo. Tingnan mo. Okay. Lakad ka doon ng lakad. At isigaw mo si Kristo dyan sa puso mo. Wala. Malis na. Nangilo na. Nangilo na kami. Ano, parang debate? Mahina yung China. Hindi niya nararamdaman yung nararamdaman ko. Ano pinag-iba na, Nay? Okay na po. Sa breast mo sa katawan mo, ano pinagkakaiba sa'yo? Wala na po ngayon lahat kumisirat ngayon. Wala kumikirot. Ano yung gagawin mo? Palakpakan dito ba O, yan na naman. Kasasabi nagpatawad ko, balo-balo na naman, balo-balo. Ayaw mo, balo ko na yun. Ayaw mo na, balo ko na. Sabi ni Papa Jesus, ayaw mo na, anak, papagalingin na kita. Alisin mo na siya sa isip mo na. Huwag mo nang intindihin yung sinabi ni Kristo. Ang intindihin mo, gumaling ka. Pag hindi mo siya tinanggal sa isip mo, dadagdag pa ng 8 buwan bago ka gumaling. Hanggang maabot ka ng 1 taon. Kailangan 1 buwan, marunong nga ang puso mo magpatawad. Pag nakita mo yung kalaban mo, nakangiti ka lang. Normal lang. Pag sinabi mo, kamusta ka na? Di ba? Magugulat pa siya. Pag ibig sabihin na siya kang kalaban mo, alam mo na. Anong dapat mong sabihin sa kanya? Magaling pa rin ang Panginoon sa Kristo. Amen. Di ba? Sabi ni Kristo sa akin, bago ako natuto maggamot, huwag mo silang turuan na matuto magaling. Turuan mo sila na katulad ng tinuturo sa iyo. Natanggalin lahat ng hinanakit at galit sa puso at alisin ang agam-agam kapag tatawag sa akin. At minsan puntahan nila ako sa aking tahanan upang ibigay ko sila ang lahat nilang kailangan o pangangailangan.
Kung mananatili sila sa akin, hindi ko hayaan na mapahamak sila. At alisin ang imbot at galit sa puso nila. Panatilihin ng laging nakaibig. Kasama nila ako sa paghihirap. Kung sila ay nahihirapan, bagkus ako'y nahihirapan, katawan ko ang katawan nila. Aking lahat yan. At hiram lang ilaya sa akin. Sana maunawa mo sinasabi ko na yun, matanda ka na. Pag inanatili mo pa rin siya sa isip mo, hindi ka pa rin nagpapatawad. Pangalawa, hindi mo tinatanggap si Kristo. Wala nang kumikirot. Tatasan yung dasal sa tubig. Ang teknik ng tubig niyan, bago matulog, iinom ng isang baso. Pwedeng nainom mo na bago magdasal, pagkatapos magdasal, pwede ka uminom. Alin sa dalawa una, yung matutulog ka na. At hindi ka pwedeng hindi yung natulog niya ng isang buwan, araw-araw pag matutulog ka. Pero walang limit ang tubig, pwede mong inumin niya kahit saan. Ngayon, tuwing Martes, Biyernes, ilang Biyernes yun sa 4 na isang buwan. Yan ang ipapaligo mo. Bahala ka kung 3 times ka maliligo. Kahit gusto mo, kahit 5 times ka pa maligo. Basta kumuha ka ng isang baso, ilagay ko sa timba. Huwag ka muna magbububad doon sa loob ng CR, manalangin ka. Ilapag-tuwing ka ng kami ni Kristo para mabautismohan niya yung mo. At sabihin mo na magkaroon ko ng visa, bahala ka na manalangin. At bautismohan ka ng Panginoon sa Kristo. Martis Biyernes lang, walang oras, bahala ka. Ewan ko, ilang beses kailan hindi ko sa isang araw. Basta umaga, o yan, basta, bahala ka. Yun lang. Lahat ng kinakain mo, hindi ka pwedeng hindi magdarasal. Kailangan mong tawagin si Kristo pag kumakain ka upang linisin niya katawan lupa mo. Yun lang. At minsan, punta mo siya sa kanyang tahanan. At huwag ka makakalimus sa pagdarasal. Yun lang. Wala na akong masasabi. Lagyan siya na lang, pumasok ka doon sa silang. Unipos ng breast mo, kung sa may sugat, gano'n na mo lang nalangin. Dadasalan ko na kung sabi mo. Kadi, balik na. Salamat na makipapagin. Sana nagpatawad na si ate. Para gumaling na siya. Pag hindi kayo nagpatawad, hindi mananalo sa sakit mo. Ang pera mananalo. Araw-araw kayo sa medisina. Hindi gagaling. Maubos pera nyo. Kaya buksan mo nga yung ano niya, yung leg niya mamaya. Yung breast niya, medyo nasa likos lang naman yung sakit niya. Ibuka mo na ng konti. Patamaan mo. Para mag-save. Oo. Patamaan mo yung ano niya para makagalaw yung tubo niya ng gusto. Para lahat ng may ano bang binibigay ng doktor na ako sa kanya, ipakit pa yung lahat. Paubos niya kung meron pa talaga. Wala akong tatanggalin na sa kanya. Basta kumain lang sila kumain. Ano ba nang ganyan? May sakit din yung bata niya? Sabi niya mata niya. Cellphone. Ibuk mo lang eh. Oo.
Sabi ni Magbiti ko sa akin, o sabi ni Cristo, galing ko kay Cristo, maganda na daw pakaramdam mo. Mali ba ako tama? Hawa ka na ngayon ng Diyos. Eh, babantayan ka ng kalaban mo. Hinihintay niya. Sila ulo siya ka lang. Maniwala ka sa akin. Ipapatinig niya sa iyo yung kaaway mo. Aasarin niyo. Susubukan ka niya kung magpapatawad ka. Kaya magbantayan ka sa kalaban mo. Sasadyan niya na papasok hindi mo nito sa kaaway mo. At ititignan ka niya. Isa lang yung smart. Kumain, gusto na. Lagi naman kasi sila bumubulog. Eh, nakasabi Patawad na. Ito to, gumang taga-pakaramdam mo. O, ang wala yung sakit mo rito sa Fresno. Okay na yan. 1 month yan, tinuro ko na sa'yo anong technique para tumulagan. Ginawa daw. Ayaw ginawa pa. Dati mabigat. Eh, talaga naman ginawa, naramdaman ko na eh. O, paalam ko na sa vlog mo, kasi kanina pa to eh. Salamat po. Huwag ka muna magpasalamat kasi meron ka pa 1 buwan. Kaya 1 buwan ka, babantay ng kalaban mo, manda ka. Pag hindi ka nagpatawad, ay ito palang damit niya, huwag kalimutan. Buhusan. Lahat yan. Yung suot niya, bra, lahat yan. Underwear, buhusan ng tubig. Tapos bukas na laban. Wala kang gagawin. Kung may uminom ka ng gamot sa medisina. Wala po yung ano. Oh, antibiotic. Antibiotic. Game, nagka pa rin ngayon gamot. Kahit isa. Bumalik ka sa ospital. Humingi ka ng gamot para mabilis tumuyo yan. Pinapayagan kitang pumunta sa ospital. After 1 month, bumalik ka rito. Malalaman mo kung ano mangyayari sa kalaban mo. Ay, hindi ko sinasabing para malaman mo mangyayari. Para malaman mo kung talagang tuluyan na siya malulusaw. Pag hindi na yan nasaktan at hindi na ulit, tsaka malalaman mo rin yan, malaki ng pinagbago. Pinapapunta ulit kita ng medisina. Kasi may sakit sa spiritual yan at nagkaroon na yan ng konting infection. Kasi nabuksan na yan ng doktor, nag-check na yan. Kaya bumalik ka sa hospital para mabigyan ka ng technique yung gamot. Kung alam mo yung gamot mo para sa pagpapanin ng antibiotic, Yun na lang po. kung may reseta ka pa nyo, galing sa doktor, ay iinumin mo. Ayun na lang po. Try mo muna yung 7 days. O, pili ka muna ng pitong gamot. Ewan ko kung ilang beses ka uminom ng gamot. Kung 3 times a day pa yun. Kasi na, ano daw, ako, ano gusto nila, okay lang na siya. Kaya wala akong binigay na gamot na. Ah, hindi ka bin. Yung dati mo gamot. Wala po, wala po. Kahit isa hindi ka binigyan doon. Gusto nila ang opera. Makantay mo muna yung 10 araw. Hanggang 15 araw. Punta ka ulit sa doktor. Pa-check mo. Pag sinabi niya, meron kasi dito paggamot. 1 million, 1.8 ang gagastusin niya. Nagpunta siya rito. Ginanya ko rin siya, kinilinsing. Tapos, kinabukasan, opera na siya. Yung doktor niya, mag-isip pa Jesus. Hindi niya pinapasok. Nagkaroon ng sakit. Siyempre, wala yung doktor para pumirma na opera na siya. Tumawag. Tapos, tinransfer sa isang doktor. Chinik ulit sa ultrasound. Sabi, kaya na lang daw ng gamot. Alam mo yung gamot niya, magkano na lang? 500, yung parang hindi, yung puti. Nakadalawang green siya, 3 puti. At yung magkano na bawas niya? Wala pa lang 100,000. Kaya, yan, ganun din gagawin mo sa'yo. Patik mo, 1 month, ay 15 days. Kumalay mo. Saka mararamdaman mo naman yan, lumiliit. Lumiliit yan. Huwag ka magagalit. Diyan ka na. Palitan yung damit, ha? Next. Natalo siya po. Mahina pala yung pet. Mahina pala. Ano sa kanya, Nay? Dalaga na. Parang may pagkakas siya. Masakit. Dalaga doon. Saka po yung kamay ko kasi na, Alin ba na, Nay? Ito masakit. masakit yung Isang buwan? 1 month na to? ano na po, may ilang taon na yan. 3 years? Dito lang yung Ayan, buto mo na yun, tingnan mo na. Pag tinulak ko na yun, o kita mo, pantay na na yun, tingnan mo. Pagkagdaman mo ito, pagkagdaman mo ha. O, di ba? Gumagalaw sa ilalim na yun. Oo, nadulas sila. Tapos na ano po to eh, so, na simento. Isang buwan. Semento na siya. Hindi naman talagang simento, ano, parang Kaya ng bracket. Ay, yung bilog lang. Akala ko semento na.
Kaya masakit siya. Ano ba sasakyan nyo? Wala po mga masaya lang. Tricycle? Ha? Asa ko. Oh, kita mo, maganda ng pakaramdam niya, nagmaris na. Eh! Ako, ganito po anong Picture? Oh, sige! Oh, patay kayo. Marami akong idol. lagi po ang inaritas ko kayo. Kasi po ako nakatuklas eh. Matagal na ako nanonood dyan. Picture daw kami. Picture kami na magkakalakin. Mawala yung tatlo na kami. Kasi kami, para mawala yung tatlo sa picture eh. Hindi nila alam, 20 mas kami lahat. Smile. 1, 2, 3. Okay na. Magkasa naman na, baka magpapabawasan kami. Sige. Sige, dito naman tayo na rin. Tatlong Maria. Smile. 1, 2, 3. Salamat na. Huwag mo na kayong pasalamat. Doon kayo pag-business. Di pa tayo tapos, makikita pa tayo. Gagaling niya. Basta kung yung lalaki mo. Yung namamanhid nyo na yung sa talampakan, hindi sa hita. Wala po nita. Saka yung kamay. Kamay Ay, lang. yung... Sige na, okay, pero mo lang ng ano nila, pakita lang ng may wagang medyas. Tapos pero nito pistahan nila. Inapag mo na sa akin, hindi na lang. Yangan nyo lang, yangan nyo lang. Huwag nyo hawakan. Normal nila, bagsak nila. Lock lang lang. Ang sakit na pag hinata, sana sakit. Dito o dito? Maano ko. Hindi. Saan nagsisimula? Ulitin mo. Yangan nyo lang dahil. Normal nyo lang. Normal nyo lang. Saan yung sakit? Dito ba da? Relax lang. Ito. Wala. Ito. Ayun, tumuloy na. Hindi na dulas. Madalas po ako yung... Yun. Kasama ito na eh. Kasi, hindi ito Dalawa pong paka. ito. Ito na yun. Matapilok na yun. Naramdaman yung buto na parang tanggal. Tingnan natin kung kaya sila tulong dito. Sige. Dalawang beses na tapalok. Isang beses. Akala ko parang tapilso. Kasi dalawa pong namamanay. Ulit na. Ito. May halo. Pero ito na bitawan yung may maiwagan yung megas. Ganito nga ito na normal lang. Pikit. Kapila na pikit lang. May stapa siya. Gumagano. Tinulay. Tingin. Kaya gumagano. Gumagano na siya. Isabi. Ano to, nanay? Kapatid? May something ka lang. May something ka. Pero ito na yun. Ayaw ko tumanga ko na ha. Kasi ito medyo matagal na. Pero pag matsambahan natin, swerte ka na Kasi malamig hawakan mo. Tingnan mo ito. Mainit, di ba? Hindi dumadali dugo niya. Yan yun. Kaso matagal na kasi kala ko mga buwan pa lang. Yan kita mo masakit ito. Tingnan mo ito. Yangan mo lang, ha? Wala sakit. Wala. Pero ito, masakit siya pag iniipin yung ba't dito. Yan Pero ito, ipitin ko, wala Kahit kanan ako na, hindi ako kalawete. Tingnan mo, nasa lalim na bugat mo, tingnan mo. Ito, wala. Sobrang dislocate ang buto mo. Ano na nga po eh. Nawala siya ng sunod to. Batuta. Magiging batuta yan maliit dito. Tapos dito line. Tapos hindi mo na magagalaw lagi ng mga dito.
Pero tanggalin muna natin yung best friend mo, Nay. Anong pangalan niyo, Nay? Maria Corazon. Magandang pangalan niyo. Kapangalan na kapatid niya po sa Isinda, Maria Corazon. Ano yung apelido ni Nay? Sumalan. Sumala Moreno. Kaya sa kayo? Marilang Bulacan. O shoutout mo, Nay. Marami akong pasyente sa Bulacan, Nay. Marami pang tumatawag sa akin sa Bulacan, Nay. O shoutout sa mga taga Bulacan, Marilao. Marilao. O mega shoutout. Taga Marilao. Oh, may isang oras na pala to eh. Pusin natin to si Nanay. Di ko po nakikita si Sally. Si Sally, may sakit. May sakit po si Sally. Hindi ko na sasabihin dito kung anong sakit niya. May sakit si Sally, myoma. Overdose. Ay, hindi pala si Sally. Si Lisa pala, yung girlfriend niya. Mag-girlfriend yun eh. Kung pumunta yun dito, pag nandito yung sa tahanan ni Kristo, nawawala yung sakit niya. Pag lumalabas siya at bumabalik siya doon sa lugar nila, abuti ng mga 1 linggo, ako kung anong ginagawa, nagkakaroon ng sakit. Pag pumapasok siya rito, di siya nagkakasakit. Basta 1 linggo, nagkakasakit siya. Ibig sabihin po yun, malala na yung sakit niya. Sobrang lala na yung sakit niya, kailangan niya magpa-opera. Mandanay. Pigit. Yan na, gumana agad. O, kita mo, gumagana. O, ayan. Gumagana. Kahit sa magpunta. Kaya, Nay, kumanda ka na, Nay. Ganon po, Apo Andy, Richard, Buddy, Tantan, at sa lahat po, pauwi na po kami. Thanks po so much sa pangontra, Ray Rada. Mega shout out. Habang nakamotor, nakapag-chat ka daw. Nolan, yung Facebook page ay YouTube channel natin. Peras din ng kung saan ka nanonood, alipin ng Ama Jesus Nazareno. Pinag-isa ko na lang yun para hindi na malito-lito yung tao. Nahirapan kasi kayo sa pangalan ko, yun. Yan. Parang si Daniel lang yun eh. Pinalitan lang yun ng AM. Angel. Ang pangalan. Hindi ba ang pangalan ng Angel ko yun? Si Angelito, si Angel, si Ella, si Iya, si Jesusa, si Sina. Si Espiritica, Nicodemus. Maganda ng mga pangalan ng Angel doon. Siyempre na, may halo kang kulam eh. May halo kang palpadangin. Si Espiritica, si Nicodemus, si Ella, si Iya, si Adriel, si Jesusa, si Silas. 10 yan sila lahat eh. May magpiting kasi yung 3. Mayroon yung pangalan nila. Kakainin yung pangalan. May pa kasi lang ko daw na namin yung mga anghel ko. Namatay na si Apo Andy. Namatay na ako, kaya binigyan ako ng pangalan ng mga anghel ko. Kaya kung nalaman yung mga anghel ko, ay may isas ko sila. Ang buhay kayo, kung wala lamang pangalan ng anghel mo, dadaan ka muna kung wala ka ng malay. Wala ka muna ng buhay. Paspas na, please. Amen. Pinakamababang anghel, ang edad ng anghel ko ay si Ella at si Yadiel. Paspasin mo na, seryosoin mo yan hanggang tuod, wag yung patabol-tabol lang na ganyan hindi mawawala. Kailangan may pagmamahal. Kailangan nililinis mo katawan ni Kristo. Inubuhusan ng banal na tubig. Inaapuyan ang mga masasamang espiritu na walang papatay-satay at apoy. Ilalagyan niya ng kidlat at kuryente na para manatili itong hindi malakas. Okay. Ayan na, Nanay, magsisimula na sila. Pambitin, Nanay, in Jesus' name.
Yung tatak, hindi. Ang pangalan po ng YouTube channel ko, peras lang po ng ano, peras lang dito yung alipin ng Abang Jesus Nazareno. Magandang ako sa iyo, yung Sir Raimundo Gian. Sa Martes po, wala po tayong gamutan, ha? Valentine's po yun. Ano yung araw ng Martes? 14, no? Oh, Valentine's po, araw po ng Martes yun. Tapat po yun dito, Martes. Wala po tayong gamutan. I-date nyo muna po yung girlfriend nyo, asawa nyo, nanay nyo, tatay nyo. Kumain muna po kayo sa labas. Huwag nyo intindihin yung sakit. Pag maligaya kayo, mawala ka ng sakit. Kahit kung nagkasakit kayo, mas nagkasakit si Apo Andy. Mas malala yung nga yung sakit ko sa inyo. Sa inyo, cancer lang. Sa akin, sumusuka ng dugo. Nagdudugo ang mga mata ko. Nagdudugo ang mga ilong ko. Dumudugo ang tayo. Tapos, dumudumi ako ng dugo. Tapos, hindi ko alam, may TB na rin ako yun. Sila pumunta ng hospital. Wala lahat lang yun. Tapos gumagapang pa ako, parang ahas. Sobrang sakit ng mga katawan ko, halos hindi ko magalaw. Parang may nakadagan na hindi ko malawari. Hindi sama, kinukulang ako yun. Kaya yun ang pagbubulti sa akin. Pag nakita niyo yung mukha ko, antayin niyo lang pagbalik ko sa Facebook page. Ipapakita ko sa inyo, hulain niyo kung sino ito. Ang lain ng mukha ko, hindi niyo tayo makikilala. Kung maniwala kayo sa akin. Pag nakita niyo, pag sinabi ko, hulaan mo kung sino ito. Sabi nga ng mga kapatid ko, pati yung mga nakakakilala sa akin, pati nga nanay ko, para daw hindi niya ako alam. Para daw iba akong tao. Kung binuhay ako ni Kristo, nag-iba rin ang panlasa ng bibig ko. Pati yung paborito ko, nawala sa utak ko. Pati sarili ko magulang, hindi ko siya kilala. Nalaman ko na yan sa mga anghel ko. Na si Eda, si Iya, si Angel, si Jesusa, si Sinas, si Reculo, saka si Spaghetti Clark, ni Gedemus. Pinakita nila sa akin kung sino ako. Totoo yun. Sinabi ng nanay ko sa akin, hindi niya daw ako anak. Para daw iba itsura ko. May sundo na sila kanina, wala silang taxi din. Paspas nanay. Apo, saan po dadalhin niyo si Apo Sinda sa Valentine's? Sa SM. Punta ako ng SM, bakit? Yung iPhone na binigay sa akin, palalagyan ko ng kanta. Puro love song ni Papa Jesus. Para pag umaga dyan, pinapatugtog ko. May commercial kasi doon sa YouTube eh. Doon sa ano, walang commercial, diretso-diretso. Yung ginaano ko, wala na daw siya. Mamaya, buddy, papakita ko sa iyo mukha ko. Hindi yun. Bago pa lang, ano na yun eh, playlist na yun. Yung makikita mo talaga mukha ko. Pero may edad na rin ako yun. Kung si Richard, sabi nila mukhang matanda. Ako mukha ko dun aso. Pero po doon, iba po yung pinag-itak sa inyo po ba yun? Ay ba yun? Iba po yun. Nakikita niyo taga mo ako. Sinabihan nga ako ng nanay ko, pati mga kapatid ko, pati mga pinsang ko eh. Mga kamag-anak ng tatay ko. Nakita nila ako, para daw hindi talaga ako. Para daw nag-iba yung katawan ko. Bigla daw lumaki yung katawan ko eh. Hindi naman ako nag-gym. Hindi ko alam paano umalas sa yung mga braso ko. O bakit, kargador ako sa Divisoria, pero hindi mo ganito katawan ko. Basta pagkagising ko, kahit payat ako, yung mata ko, sobrang linaw. Tapos nakakatitig ako sa araw. Bakit gano'n? Hindi ako nasisilaw. Parang yung hininga ko nagbago lahat. Ganun kabay si Papa Jesus. Kaya pag may sakit kayo, huwag niyong sasabihin na bayaan ka ni Kristo. Sabihin mo, isa lang. Ito lang lagi ko sinasabi sa kanya, may sakit ako. Galing sa'yo. Alam ko na may dahilan ka.
pagsubok ito, mananalig pa rin ako sa iyo. Hindi kita susumbatan. Pero kung kalooban mo kung kunin ako, masaya ko, at least makikita na kita. Makikita ko ang totoong mukha ng Panginoong Kristo. Kasi nakikita lang kita sa panaginip, sa pangitain ko, maliwanag, para kang apoy na hindi nakakapasok. Kaya sabi ko, makikita ko ang totoong si Jesus pag namatay na ako. Ayaw niya ako kunin. Kaya bituhan niya ako. Yung iba kasi tao doon, pag may mga critical na, sasabihin, susumbatan si Papa Jesus. Kaya nananalo si Satanas. Kaya, sabi sa ospital, tinanong ko yung doktor kung ilang oras na akong tulog. Sabi nila, 4 na oras na akong tulog at walang hininga. Bigla akong nagising. Pero yung 4 na oras, marami akong pinuntahan. Totoo yung impyerno. Kaso yung impyerno, parang may mga layer. Kaso nakakatakot. Ang tindi ng mga kilabot ng mga iyak doon, lalo doon sa pinakailalim. Yung impyerno, nasa ibang dimensyon. Walang impyerno sa ilalim ng lupa. Pag binukan yung buong lupa, daigdig na yun, mundo na. Nasa ibang dimensyon, pero nandito lang yun. Nasa ibang dimensyon lang talaga. Yung langit, nasa ibang dimensyon din yan. Ulap lang yan hanggang kalawakan. Pero nandyan yan, hindi nakikita. Parang invisible yun. Basta nakarating na ako doon. Pero hindi ako nakatungkol sa gintong hagdanan ni Kristo. Kaya hindi yung mabubulas ng mundo. Oo. Sumalunod. Pero, totoo po yun. Yung gintong hagdanan ni San Pedro, malayo po yun. Basta nakita ko yun, para kang tumingin sa... Parang paliwanag ko, simple lang ito eh. Alam niyo yung papuntang, yung 300 step ba papuntang, Roto? Doon. Isipin mo yung langgam ka lang. Oo. Ikaw yung langgam, o kaya ibong ka, palaka ka. Yung 300 step, doon ka pa sa umpisa. Huwag ka pa doon sa bungad ng apakan. Ang daanan ni kay Kristo, mahabang ganun yan. Yan, ito bantayan, pag ganun, mahaba. Pataas. Yan, hanggang tuktok. Nakikita mo yung palasyo para nakatago sa ulap, napakalaki. Tapos dito, isipin mo parang 300 step galing sa grotto, langgam ka lang. Yun. Ganun, malayo. Basta makikita mo yung liwanag doon sa karya ng Diyos, sobrang kakaibang liwanag. Yun lang nakikita ng mata ko. Tapos biglang may nakipag-usap sa akin na anghel. Sabi niya, yumuko daw ako, lumuhod. Sumunod ako sa kanya. Simula yun, hindi na ako makatayo. Tapos may pumasok na liwanag, mataas. Nararamdaman ko yung malaking kamay, parang higante, gumanon lang. Binasbasan niya ako. Sabi ng anghel na nakagano ng tsinelas, manipis. Tapos may sindas-sindas dito. Sundan mo lang ako. Doon ko nakita yung impyerno. Tinanong ko sa kanila kung anong ibig sabihin yun. Yun daw yung mga taong mga matatalino, mayayaman, hindi daw pinagpala at nandito sila sa kaharian ng kadiliman. Sila yung nagtatangis at umiiyak. Sabi ko, wala na silang pagbabago. Wala na. Sinamba na nila ang pera. Totoo po yun. Kaya sabi sa inyo, huwag nyo nang hanapin yung impyerno. Hindi nyo makikita yun. Sa ibang dimension yun. Saka walang hangin doon. Wala kang mararamdaman na kaluskos ng ibon sa dadaanan kay Satanas. Tatlo daanan sa langit eh. Yung isa, bangin na apoy. Yung isa, parang naglalawang may tinik-tinik na maraming puno. Tapos yung nasa gitna, pangit na daanan yun. Yung dalawang daanan, maganda yun sa impyerno. Huwag kang dadaan doon. Tumaan ka doon sa pinaka-madaanan na parang mga talahiban, magsusugat-sugat ang katawan mo, maraming tusok-tusok. Pagdating doon sa gitna, mawawala ka ng tusok-tusok. Makikita mo na yung kaharian ng Diyos. Pag dumaan ka doon sa magandang daanan, paktay ka. Pupunta ka sa impyerno, sa lumalablab na parang dagat na apoy. Tapos dito, sa may kaliwete, pupunta ka doon sa may maraming mga umiiyak. Kaya ko nalaman niya kasi namatay na ako eh. Tapos sabi ko doon sa anghel, bakit mo ako pinapadaan dito?
Ang sumid-sumid naman ng daanan dito, ang hirap-hirap. Sumunod lang daw ako. Kaya pagka pinapunta ka ng ano, huwag kang pipili. Parang simple lang yan, yung palabas na gladiator ba yun? Yung tasa na ginto, pinili niya yung pinakamagandang tasa, yun ang ininom niya, napahamak siya. Ayaw niya piliin yung marumi. Pagsubok yun, doon ka magiging matatag. Pinili ko yung pangit na daanan. Kasi yung puso ko doon, pakiramdam ko may kakaiba. Pero pag titignan mo yung daanan, napakaganda. Ang ganda ng mga bulaklak, ang ganda ng parang masarap sa pakiramdam. Mali yun. Doon mo masusubukan kung hanggang sa pananampalataya mo. Doon mo magagamit yung sense ni Papa Jesus na binigay sa atin yung puso. Nararamdaman ng puso ko yung mga daanan na yan. Magang ang puso ko. Yun ang sinasabi ko minsan sa pangontra. Nadidetect mo na walang panganib ang puso mo doon. Doon ka dadaan. Yun nga lang, magsusugat-sugat ka. Pero pagdating sa gitna, wala ka na sugat. Nakapasa ka sa pagsubok. Pag imagine mo yung magandang daanan, paktay ka. Hindi ka na makakabalik. Kaya bago ako bumalik sa katawan ko, nakita ko pa si Satanas. Ay, hindi pala, si ano pala. Muna, si kamatayan. Si kamatayan, fake yung dinodrawing-drawing, di yung totoong kamatayan. Maniwala kayo sa akin. Si kamatayan, meron talaga siyang karit. Yung karit niya masyado makintab. Pero yung nakasuot siya ng belo, makikita mo lang yung mata niya. Yung kamay niya, hindi mo mapapansin yung buto kasi nakaghawak siya ng gano'n. Pero puro siyang itim. Pag lumapit siya sa'yo, kailangan mo sambitin si Kristo. Bababa yung anghel ng Diyos. Tapos bago mo makita yung demonyo, huwag kang tititig sa mata niya. Dahil pag alam niya mahilig ka sa babae, magiging magandang babae, mas maganda pa yung ano, sa pinakamagandang Miss Universe sa buong mundo. Lalapit yun sa'yo, akiting ka niya, tapos hahalikan mo, puro uod, tapos ginagalis. O, sabi niya, halikan mo, yan, huwag kang lalapit sa kanya. Pag mahilig ka sa pera, pag nakita mo si Satanas, bibigyan ka niya ng maraming ginto, kapalit ng espiritu mo, itakwil mo si Kristo. Huwag mong gagawin yun. Mananatili ka doon habang buhay nagbubuhat ng bato. Mabuti na lang, lumaki ako sa mga lungga ng mga makasalanan. Sanay na ako makakita nagbubad ng mga tao doon sa pier. Kaya, inborn na sa mata ko simula bata ko, paniwala na sa akin. Kaya, hindi ko siya tinitigan. Sabi ng liwanag, sa puso ko, huwag mo siyang tititigan dahil wala ka pang kapangyarihan. Sinundan ko lang yung sinasabi ng malakas na tinig sa puso ko. Yan. Tapos nakapasa na ako. Yung si kamatayan, muntik niya ako masakal. Kasi natitigan ko yung mata niya. Kahit anong tapang mo kay kamatayan, hindi ka ubra sa kanya. Kahit magaling ka pang pumatay, makipag-away. Pag natitigan mo si kamatayan, yung mata niya, ma-hypnotize ka. Kailangan sabitin mo si Kristo. Nagkakasgot-sgot yung mukha pa si panusok, huwag kang didila. Hanggang hindi ka inutusan ng anghel, huwag kang didila. Ganyan po yan, bago po ako natuto magdamot. Tapos yung nagising na ako sa ospital, marami akong dinaanan eh. Nagtaka lang talaga ako, ba't lumino yung mga mata ko. Tapos sa isang buwan, umalsa yung katawan ko, para ako nagano, parang ako si Captain America. Kung tinurukan siya, bigla siyang nag-evolve yung katawan niya. Ganyan po naging ganyan katawan ko. Pero may bawal sa akin. Dalawa lang. Bawal daw idikit yung labi ko sa babae. Tsaka bawal daw itong kanang kamay ko ipanghimas sa babae. Itong kanang kamay ko. Yan ang bawal sa akin. Tsaka bawal din ako umibig ng babae. Magkakasakit ako para akong akas. Yun ang kabayaran. Pag ginawa ko yun, paktay si Apo Aldi. Babalik ako sa isang buto-butong talangsan. Wala nang pag-asa. Patay na si Apo Aldi. Palo na si Apo Sinda. Paspas na. Marami na na magkapos. Kunti na lang init na. Salbitin si Papa Jesus. Lahat na na. Mukhang gaganin ito.
Huwag ka sa akin manampalataya. Sabi Papa Jesus. No. Kunti na lang, nawawala na yung ano, init. Nawawala na yung init na yun, no? Paspas na eh, buong kilikili na eh, lahat yan, sigura. Kaya maniwala ka na eh. Sabi ko sa'yo si Papa Jesus na eh. Kung ka maniniwala na yung sumasali yung si Papa Jesus ng tao, kung ka maniniwala na yun. Nasabi niya ako si Kristo. Ako ang mahal na ina, ako sandali mo. Maraming totoo na, maniwala ka. Yung mga santo, yung pong Nazareno, yan na lang alaala natin di Papa Jesus dahil hindi naman natin nakita si Papa Jesus yung panahon na yun. Ilang busy na yun. Oo. Yan na lang alaala. Liwanag lang talaga si Papa Jesus para siyang puting bughaw na nakakasilaw. Si Kristo yung gumawa ng earth, yung buong mundo, iganti yun. Para yung apoy na hindi ka napapasok sa dito lang. Kaya hindi ka mapapasok. Parang ginawa kay Moses, parang ganun ginawa sa akin. Maniwala ka, si Papa Jesus, si Kristo, nasa puso na natin. Matagal na siyang dumating. Iniiwan na natin siya. Mabusisi ako, Nay. Bago ko natuto magdamot, Nay, marami akong tanong. Kasi tinanong ko na yan. Kung totoo ba lahat yan? Ang sagot na liwanag, nasa puso mo na ako. Matagal na kitang binabantayan. Hindi ka pa pinapanganak sa mundo. Alam ko na kung ilang piraso ang buhok mo. At alam ko ang ugali mo simulat bata hanggang pagdaki. Hanggang mapunta ulit sa akin. Isipin mo, paano ka mabubuhay kung wala ako sa puso mo? Kung hindi mo ko pinatawag. Andiyan na si Papa Jesus na kaya tawagin mo siya na tawagin para lumipad. Para lumakas yung energy mo na Ano daw pinakamabis tawagin, sabi ni Papa Jesus sa akin bago ko natuto magamot. Kaya alam niya hindi ako nakapag-aral eh. Kaya naalala ko lagi sinasabi ng dito sa Ten Commandments, Jesus Christ. Ang sabi doon, in the name of the Jesus, in Jesus' name. Eh, sabi ko yung pinakamadaling bagkitin. Kung yan ang tatawag mo sa akin, masaya ka. Tinatawag mo ko. Yun ang nasanay yung bibig ko sa akin, Jesus' name. Kaya tawagin mo si Papa Jesus na rin. Para na tayo rito. Para mag-gulpi na itong kaaway mo. Wala na sa kanay, no? Sige, Nay, sumandal ka na, Nay. Tapos na ang paghihirap mo, Nay. Tumingala ka at pumikit ka. Oh. Tingala, Nay. Wala na. Natakot na yata yung kalaban ko. Kanina ko pa pinakamagit kasi si Papa Jesus. Wala na akong papatay, Nay. Lusaw na. Wala sa kinay, no? Wala na. Wala na, Nay. Yuko, Nay. Nalusaw na agad yung Papa Jesus. Sabi mo kay Kristo, salamat. Amen. Hindi na tamata. Inom na tubig, Nay. Ano pakiramdam, Nay? Mabigat magang. Nay, magang na. Tingnan nga natin yung tuhod mo ulit. Akin na nakugulit dito. Umaywagan mong tuhod para magkaalaman tayo kung anong gagawin natin dito. Ano pa yung tuhod niya? Wala na yung lock. Lumabot na, Nay. Naramdaman mo? Narinig yung buto mo? Wala na. Naikanga mo pa. Tunti na lang. Bumalsa na, Nay, no? Mamaya na natin, yan, Nay, ibalik. Kailangan ko muna maayos yung katawan nyo, Nay, kasi hindi natin magagawin. Yan. Yangan mo lang ito. Yangan lang. Baba mo lang balikan. Yung upong Nay, yung parang relax ka lang, kanyang nakita mo yung boyfriend mo, Nay. Yung labdas ka niya, Nay. Relax, Nay. Relax, Nay. Relax, Nay. Relax, Nay. Okay, relax lang, Nay. Kunyari, binaba mo yung mo, Nay, balikan. Tapos nakita mo yung magandang lalaki na papagkarmin ka. Yan, baba mo. Diba yung maraming mga matatanda dati, nakagaling yung balikan. Nakabas yan. Relax lang, Nay. Relax, Nay. Relax, Nay. Relax lang, Nay. Huwag mong gagawin, Nay. Relax ko. Ano na nga. Ganyan, Nay. Hawakan nga, guard. Puro ka na konti, Nay. Sige pa. Hawakan ng balikat.
Hawak, Nay. Kung mo hawakan, pinipili ko, Nay. Kami pause na yan. Joke lang, Nay. Stop lang, Nay. Babay balikat. Hindi na naman, Nay. Para pumasok yung pagkakumang, Nay. Kasi kumang naipit na, Nay. Yan, Nay. Yan na, Nay. Pumapasok na, Nay. Relax lang, Nay. Huwag mo sabihin yung sakit, Nay. Sabihin mo, ayaw mo lang yan, Nay. Okay, pumasok na siya, Nay. Tingnan mo nga, Nay. Lang pa, Nay. Kaya dapat ganito yan, Nay, oh. Di ba, naramdaman mo? Hindi naman taga didilig dito masyado, Nay. Tingnan mo ito, ha? Hanggang dito. Oh, di ba, kulang pa? Kulang pa, Nay. Hawak, Nay. Puro dito konti, Nay. Gangan ulit. Hawakan ulit yung braso, Nay. Huwag mo siya pisilin. May lang. Palisin ko lang ito, Nay. Saglit lang, Nay. Ibabalik lang natin para pumasok lang siya ng konti, Nay. Yan, Nay. Pumasok na. Oh, relax, Nay. Hinga. Hindi na natin, Nay. Oh, di ba, Nay? Oh, di ba, Nay? Konti na lang. Kaya mo na konti. Wala. Relax, Nay. Ibaba ulit yung balikat. Kaya dito. Tapusin mo muna siya. Pabalikan natin yan. Okay. Mamaya, Nay. Hindi pa tapos yung dalawang tuhod mo. Papaalimit mo na kisa. Mamaya pa yan, Nay. Dasal ako ganito tubig niya. Mamaya. Ano pinag-iba niyo, Nay? Ano pinag-iba niyo, Nay? Hindi pa yun okay, Nay. Teka lang. Dasal ako muna po tubig. Sandali lang. Sino kasama niya? Kayong dalawa lang? Ito, sino kasama ni tatay? Ha? Hindi ba kayo kasama yung bata niya sa cellphone? Ano naman sila ng bata yung pwede mata niya? Yun, malalim. Oo, ba't alas na ganun? Lakam niya? Meningitis. Ano na lang? Yan anak ko, di ba yan anak? Pwede yan. Susunod ka na. Isusunod ko na yung kaaway mo. Gagabuti ka na rin, Papa Jesus. Pwede yan. Pwede babae. Tapos ayaw matulog kung gabi. May kalaro siya. Sino kalaro mo? Siya na nakakaalam. Kakain din siya. Bakit? Ay! Gano'ng kalaki yung kalaro mo? Si Papa Jesus niya, no? Sa tabi mo. Mamaya ka. Mamaya ka kaya payakin. Ayan, anong sakit naman yan? Ano yun? Tingnan mo, maganda siya. Ilabas mo nga yung mga mata ko, Ella. Ilang taon na ba yan? Anak mo? 16. Gusto namin yan. Kasing dalawa pala ng pamangkin ko yan eh. Ayun po siya. Alis na siya. Pag umuwi ka na, sabi ng kalaban mo, malis ka dyan, kaya po ang clean-clean sa mo yan.
Hindi na makauwiat na ito kasi gutom lang. Hindi na tayo mama. Uwi na tayo. Taga saan ba kayo, Nay? Wala po, sa loob. Malayo pa pala kay Maynila. Ito na ito niya, te. Mamaya na natin continue yung video natin, ha? 1 oras at kalahati na po ito. Ang sakit kanina, nagbigay po tayo kay Rada doon, siya po yung nanalo. Tapos yung kanina, yung babae, yung may cancer. Kaya ang title niyan, yung pangontra, binigay, dati pa siya nanalo niya, kasabay niya si Imundugian. At saka cancer sa breast. At saka si nanay, yun palipad hangin. Yun lang po. Isa't kalahati oras, magla-live ulit tayo mamaya. Maraming salamat. Mawawala na yung sakit niyang kinanay, madali lang yan. Madali lang yan. Sige, paalam po mamaya. Pakilike at pakishare na lang. Meron tayong healing water, ha, pag hindi kayo nag-share. Patay kayo sa akin, hindi kayo mananalo. Kaya malalaman ko yan. Bye-bye po. Buddy, i-release na to. Sure. Maraming salamat po. Mamaya naman po, bye-bye. Thank you so much. Maraming salamat po sa inyong lahat panonood nyo. Maraming salamat po. God bless po. Okay, mamaya naman po tayo. Maraming salamat sa inyo. Imundugian, Helen, Mananis, Rada, mega shoutout sa inyong lahat. Thank you, Pensimon, at saka Alejandro, Carmelito, Ameliada, bye-bye po, Noemi, bye-bye po, Martinez, bye-bye po, God bless all. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye. Teka, nanay.